Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Bright FM. Friends tayo. For God so loved the world, He gave us His only Son. Jesus Christ, our Savior, His most precious one. He has sent us His message of love and sends those who hear to bring the message to everyone in a voice loud and clear. Let us tell the world of His love, The greatest love the world has known. Search the world for those who have walked astray. and lead them home. Fill the world's darkest corners With His light from above. Walk every step, every mile, every road, and tell the world. Tell the world of His love. Our Lord, our Savior and King, Emmanuel, Prince of Peace, begotten
Magrasyang bengi po kayo kaluguraming kakrusada. Malaos kayo po kikatang programang krusada, 75 years full of grace. Magrasya tamo po ngayon kabeng yan, huling kayantabi at ala po ding peka masanting dilim pari in Florida. Florida. Mike, gamitan nyo rin Mike. Florida mo. Ali, ilan yung peka pogi? Kim Florida. What? Dapat Ayan, tayo yun din. sila. Pakilala tapa na. Mayari ta kayakin palabas sa ini. Mag-usataan po ka rin peka pogi. O, muna na ka. Peka pogi. Ako po'y Mong Ramil Kapulong, Florida Blanca po. O, susunod. Ako po'y Father Ralph Mutuk, Florida mo rin po, King San Jose. Ako po'y Father Jeffrey Louis Maghirang, taga Fortuna, Florida Blanca. Ali, sabi nun din, Florida. Tamo talay, Father Nitoy. At siya din yung lupian. Ay, kalililigay. Makabebe. Wow. Dili po ano kasi din peka pogi. Ali, kipong Florida Blanca, metong niya po yan ka rin peka marakal dilim pari. Magrasya yung Florida. Nino kan din pari Florida, Father? Di kayo po, among Arnie Serrano, Pep Bakay, among Jay Salvador, iba di apong Deo, apong Norman Vito, Yapong pangunakan ay apong Omar, Bandagutad. Yapong Makmak. Makmak. Mark Oricarrion, apong Nitoy, Malyari. Nitoy. Oo, Nitoy. Bandaging parokya Iba ni di among Dan Bawol, among Arnold Ponsalan, not. Karakalda. May batating pang religious si Joseph Malyari kayong sumaspan. Kay Bati Father Dindo Bitog, Salesian. Salesian. Salesian naman. Religious Loretta, tapos sa Religious. kaya ka-religious. Andiyan sa Jose, wari. Joke po, joke. Kayong kay congregationally, diocesan ko pero religious person ko. Wow, very religious siya. Very religious. Pare pinakang banuang pari. Yung peka matondili Yung kaya tamo. matwang din. Yamatwa. Yung peka matondili po. Yung peka pogi, pero yung peka matondili. Pila lang ang banuang pangapari, Father? Ngayong October 9, magdibuko. Kaya kumbirado kayo. 18. Yeah. Ating ka naman 18 roses kanyan. Ali, 18 Blue Bills. Blue Bills. Ingge pong parokya, kinyang. Marama rin yata yung Father Ramil. Oo, manaman. Manibayo kami. Pota pa lang ating ng mic, medyo Wow, marama rin manahimik yan. Father, ano kang parokya? San Isidro Labrador ko po. Kayong Camba, Arayan, Pampanga. Pampanga pa ito. Malapit yan, Nueva Ecija. Namuloy sabihan, malaot ka masyado Florida Blanca? Awa, dulo-dulo. Kasi yung Florida, dulo niya ning Pampanga, from Bataan. Bataan to ang kong Sambales. O ining banda kayo, niyak na makadulo ko kay Nueva Ecija. Makasalampak. Susunod ka niyan, kay ka. Tarlac. Amiro kong Father. Mabiga, pwede na. Pabiga, very good. Mabiga, Bataan. Pero yung, nung ating pong peka pogi, o yun yung po yung peka maganakan dili, Father Rapison. Father, no ka rin nanong parokya mo po? Ngayon po, maka-assign ko kay King San Agustin Parish, kay King San Agustin Santa Ana. Ilan na years, Father? King Pangapari, 2010 kami pong mayor din. So 14 years na kami po king ministry ngayon. Kaklase mo yapong... Di kang nasa Kaya pong jello. 2010, yung ordained kami. Ikaw ang valedictorian yung... Yung valedictorian. Port... Ropor. Aliga, yung with highest honor yun. With yes. Kaganakadaan eh, Father. Father Louie naman, 14 years na. Kaya po, 14 years mo naman, may kaklase kaya po. So sabi kami pong may ordain. At kasalukuyan maka-assign ko King Most Holy Name of Jesus Parish, King Barangay San Roque, Bitas, Arayat, Pampanga. Opo, yan pong Vicar po eh. O yung bigar po rin. Kasi yung pekabiyasan dili. Alright. Yung representative ng Obispo Kilugaryo. Oo. Yung masipag dili. Nanong programa mo ka rin, Father? Nano, King? Programa ko. Kim Bigari. Siyempre, opening prayer, national anthem, mga ganyan. Tayo meeting. Bayong meeting. Ali, Denny po rin pari. Kasi po kapansinan ko, Denny po rin nikakaluguran, lagi miyabe. Kim po kasing metong imbiyan na po rin pari, na minsan kailangan niya po yung support system.
timopo din nga doon nga rin, iba't lapa mo pong may pa-doktor, ilang nga duwa, biya. Makanya lang po ka-close. Makanini, pwede na ako sapat kasi nakakalampating Salita na akot sige. niyo po eh. Oh. Makanini yan. Kaya parati kayong miyape rin. Potang dengadwa, miyape, lakong pisasapyan na. Kaya may kibayang ko na lang. Makanya niyo yan. Alim, Nung kasi masabi. Masakit ng alaka eh, kapag pisabyuntan eh. Wow. Di ba makanya naman yan? Yeah. Kalupakan niya, pwede tayo pisabyan ni Bascon. Alayo. Ay, makapakay pala. Alay, Father Jane, eh. Wow. Ay naman makasabat. Ay, way, makasabat. O kaya, Yapong Aris. Lalo Alay, Goyo, hindi pwede pisabyan. lalo tayo, lalo yung ala. O, ito. So kumbaga, kami naman piniling abayan mo yan. Iyang piniling abayan na kami, ulipin nga ng buritang pisabyan. Ah, mukhang time friendship yun. Bala kung mamigakalaguran kayo, yung banding-banding, hindi pala. Bantay ta kapisabyan, kaya magyabya ka. Awa, makanta. Pero, Ano ba yung kaya niyo? pero kumikalaguran. Huli kami. Kadaguling age gap ko ka rin eh. Oo. Mas matwala na. Malos kasi... Mga 20 years. 20 years. Huli naman. Lang yung itsura, lawin yung lawin. Hali oning king ordination, pilang kang years kasi? 18. 18. Kung muna yung Di Paskon, 4 years. di pot, ilang kayir ko di Angel. Alos si kayo, di ba? Wow. Pero rin alos kasi singedad ko, sabihan ko ng totoo, di yapon berong ang po yapon Jess. Layo. E mo wala ta. Ah, matwala yung kikatamo. Natuaya. Kumbaga, that's entertainment siya. Ang TV tamo. Oo. Pero kayo ata, kaya Kami kaya si Goy na kami. Bulilit. Going bulilit. Oo. Sinaswela. Going bulilit. Makanya kami po age gap. Sinaswela. That's Ay, ko, entertainment. Ang TV, Going bulilit. Going Bulilit. Di po nga nakamanal beta point din dyan, pisasabihan. Pero makanya no po, considered na kanyang nanong bracket, middle. Albain Junior. Kasi niyang miga clergy day tamo, yung t-shirt tamo na niya kulay. Na yung kuling kaya. Yellow. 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 din kami. Yellow. Kita po kasing A, karin na pong senior. Kay batitang A, S, S, kita mo. Limited one. Kita middle. Deta pong F, deta pong bio, fresh la po kasi. Yeah, itamo kanya no. Oo. Naning S. Ano na yung maning S? Ay, sosyal. Social. Kay sophisticated. Alright. Sociable. Ali. O yan po yung meto nga ikit ko po karela very sociable na po bilang pari. Kaya ante mo ka father. Kasan eh, father? Para marinig ko. Mga kami lalabas sa Aldoldo. King Dalan, King Arayan. Ay, Hindi Diyos mo ko. bilang pari. Talagang, King Pangapare. Wow. Milalabas. Siyempre ngayon pamangadi. Oh. Ali kasi dati, lagi tao mong mamangan, lulwal, pero yun na miyabi-yabi kasi nakabi sa lulwal, matuwa na ka. Oli naman. Yung biyahe kasi, malambat, matraffic. Kahit ba't, Tingdalan. Dindalan, bakit considered? Rendalan, mga yan. Pero yung tutunan yan, siyempre kailangan ka magdaton kayong parokya. Siyempre, kalupa kanini, Pingmete, kailangan mong puntalan, ating kang binyag, ating makanta. Abak, mga yan, schedule mo. Pagkat panapon, usually, ulipining DEC, maubraye. Pero, ala, talagang, pero, kahit mo na yaman na, atin na yaman bunga, yapintang pamag street mass, ang poretang dalo, bale, itang ba't keka? Sa ma'am naman, mangopya kami keka. Halos keka kanya. Idol tayo yan eh. Oo, kaya kiking bikari din eh. Yung kaya kaming Bikar foreign kanta. So, madakalya programa yan. Hong Kong, Japan. Uli? Di ba lagi Dalo, tatawa? Uy, dalo ano bansa, yan? dalo bansa ng... Ikaw yung Yeni. Ay, hindi ka rin na. Oo. Pero kayo, ikaw lulwal na eh. Bakit? Maka-focus kayo parokya. Oo. Ay, alin ko nung sobra. Patay na maniwala. Ay, ela kasi, lulwal na ngayon man, pero ito mo lapit-lapit. Yung pakape-kape, pa kwento-kwentuan, makanyan. Anyway, itang nega pa mag-overseas. Wow, itang overseas sa Ligue pa as bikari. Kasi alam biyasang mag-booking kay kami.
Ali. Oo. At Timothy Rapison, makanta mo naman ng alas program yun. Oo, mga nalas mga tamurin. At kayo naman BEC. Oh, siyempre mag-BEC kami. Unang yan kasi at yung krusada ng Birhen, makafocus na rin parokyano, king krusada na ng Birhen de los Remedios ngayon. So, pero after na niyan, may sunduyan pa si ba yung BEC ni. Akit siya po rin, tay-tay bigla, pero din program na, siyempre, din BEC, Daily Mass. At di mo ikaw mo, kung makanan nung nemisan king schedule tamo, makanan mo nga pisabi-sabi, ng kahit ting mete, tilan niya. O lang mo katibitas. Ali, galupanan din, bayo kuminta Kenny. Yaman po kasi balo na abi ako wala king interview. Balak ko makipag-lunch ko mo. Bayo kuminta Kenny, papunta na ako sana eh. O nang nating minaos, ating kematen, may itang anak. So kanya pang siya pupunan meten eh. But bayo di ka napudkod, pa-blessed eh. So pinta lang kaya pa mga niya. Kasi nagayating detang kapalyaryan na yung mga asahan. Pero nung pwede na ka man, di ba, puntalan mo lang. Nung available na ka man talaga. Di ba? Pero maliban kanita, syempre, detang structure ding pati nga punta mo eh. Di ba? Nyapin ating opisina bang kanta pa rin naman ring tao, magpaset lang kay appointment o itang schedule. So yung tukyan mo kanita itang schedule mo. Pero tindetang regular, syempre detang misa, detang weekday masses, o detang weekend masses na. Detang malago alam mong kaya kasi regular naman detang schedule. Anyang bayo ko po, kumbirang ko man interview, burida po yung fast talk. Pero kaya kayo, narin favorite yung sacrament, gagawan. Ika pa, Father. Baptism, marriage. Fast talk yan siyempre kahit ang religious version. Fast talk, naring sacrament pe paborito mo. Siyempre, yung Eucharist. Eucharist. Kaya ba't binyag, reta? O usually, reta rin kaya. King kasal, okay mo, pero siyempre, ding kadalasan kasi potang king kasal. Detang makipagkasal, elang makipagkasal talaga reta. Manal belam. Kaya ba't nakagalo king potang magmisa, tangeda, ela talaga kaya mas goer regular. So, iting metong mablam mo itang mapagal ka po itang mga salka. Uling siguro itang nakakit mo ito. Pero yung misa mismo, hanapin mo, mapagal ka king misa. Kaya ba't dakal namang magrasya niya man ito. Ika, Father, ganun sacraments, favorite. Yak siguro, kapareho na nga pong Ramil, siyempre yung banal misa. Kasi kanta mo la akakit ding parokyano, kanta mo la akakayabe. At mga niya mo naman, meron pa siguro, akakit ka rin fulfilling ing pamaglan niya ka rin masakit. Itang pota montaka, kaya rin mingalan niya, bala mo itang akit may nipayapaya. Naman nito ito sakit ng panamdaman, pero at least akit may nipayapaya, itsura, ining masakit. So bala mo, masanting yamon itong sakramentong ito. Father, na Yan ko, siyempre yung Eucharist mo rin itang misa kasi o yan yung dieta mo kumbaga ting tao pining perception ding pari mo basta pari magmisa mga niya. Pero idagdag kaya mo siguro itang uling may appoint as vicar foreign may itang bala mo may ka-chance na to celebrate mo rin itang sacrament na para king obispo yan talaga. Kalupa mo apong tokewari na as vicar foreign. Itong gagawan ta mo ya pinitang mag-officiate king sakramento ng kumpil. Which is you get the chance na munta ka rin miyalawang parokya. At makapanaral mo rin papalino na nining sakramento karing anak makukumpil. Karing kareta sacraments na reta ning kay ating very remarkable Hindi mo recently detang aman mo lalanyan kasi niyang piyesta ng Padre Pio miglan niya ako. Bala mo kayari mo miglan niya mga lambot ka na. Kabalo no same experience. Pero itang Very fulfilling. Fulfilling itang lasting experience na itang agyang ilaginayap alan niya mo lang nakasaya na. Itapintang akit mo lang bala mo may payapa la itsura. Ali ako yung experience ko kay Lanya.
Kanya nga tikpa la konsolasyon. Huling hospital malapit ya mo. Ita talagang kin paruminggo kung silbing maglanyang chapelan. At in time kanita itang maset ko pakiramdam malagdat ko man. Kaya ba't itang mga 3 days na yata kung feeling ko, or 2 to 3 days na. Itang maset pa rin paramdaman. O tanyang kaya siyempre, lanya, sabihan da mabibinane. Tinta lang may glanya ako. Ba't kaya rin may glanya? Wala ma akong megal. Ako may sikang katawan. Ito yung metong kung karelaya mo grasyang etad tamo karela. Nunita mo paling itam paling mi dinan grasya. Kaya aming dalang grasya, nunita paling mi dinan kaya grasya. So kaya po taping itang pamaglanya nga manuan. Ang madalas kong gagawad, potang maglanya ako. Lalo na potang mabibinan niya. Pagsabihan kayong ining masakit. Sabihan kayo, lapitan kayo. Pwede na lapitan. Sige. Pero matenak ka dyan. Ali. Gagawa mo ita. Ali ako. Kaya ning gawin ko. Sabihanan kayo nga ako. Mga di ka. Tanay nga ako, mga di ka. Pangadi mo rin pamilya mo. Ang pangadiming paring miglanyake ka. Kaya. Kasi buling balo ko, pupotang denim, peglinan niya mo, miras laban mo, pangadita ka. Di ating kung tambing pogi points king banwa. Ito yung meto ko kaya. Sabi yung parati, pangadiming paring miglanyake ka. Siguro naman karetang pilano rilinin niya ako. Siguro tinan mamiras ban mo karetan siguro grado, pangadina. Ito po tang manatad kang grasyang balami kang menatad, ika palang midinan kitang grasya. Wapen Amen. Amen. Talagang Father Ramil, may point of view lagi na. Yung kay talilis siya. Liman. Kasating na po ni Tana. Yung kay balami kami mami grasya, ila palang mami grasya kaya katamo na. Alam po tang kaya rin tang misang mete na. Itang madalas very emotional kay ba't itang atila pantay pasalamat, itay manyaman ako po kasi okay mo ka naman magbisa king mete, king bale, lala po ning kay king po lugar mi kasi no karakal di mamate, kaya you have to schedule them, ni misa king bale. Ning kay maka-overwhelm itang balo mo, emotional balo no kasakit panandaman, pero ning kay tagalanda ka, amo nga da, thank you, kiba kanta tilang biscuit kaya ka. Buno kanya. Aliman. Alam ang biskwit. Pero nakasaya, mayang pakiramdam. So, deni po din kakatamong experiences bilang Alita pari. biskwit. Ano ito? Biya ito biskwit ka. Bawal to. Bawal magdala. Ano yun? Hindi mo. Hindi po tang kaulanda ka niya mo. Dakal po sa laan. Oreni po rin biskwit. Siyempre, taman kadalasan, taman tatanggap ka rin mete. Sobra puning mete. Ikay na po mag-isan. Ngayon, wari itin ng Aria King Meta, itang dapat magdala kitang Alin, karempari bawal. Exempted naman. Exempted na rin pari. Accepted. Yak, hindi ako nga siya Ako tayo nung nabat. Kitang net. Among sasakit ko po, bitis niya. At niya pong tagang panulot ko siya. Lemon. Pero ginamit ko lang niyang no choice kasi masakit bitis. Pero makailabi magrasya la rin ding mete. Ita mo yung bala mo, balang dextrose tamo ka rin pamilya na itang manyang pakiramdam, pero edabalo, ita mo makatanggap tamong grasya. Hindi niya rin grasya. Kaya, kare sakrament sa rin, maliban king mangumpilya. May umpil na ka pa. Ay, di ko pa. Kare mo kasal na emergency. Kubing kasal, retang kakasal, detang kakasal. Pwede lang kumpilan mo. Kimbinya, gala kayong recent experience sa Ewa Kalingwan? Binyag. Oo, binyag. Ngayon, hindi nga anak may itong nalalagyo na. Balang Koreo na Koreano. Wala kay binyag, pag masan may lalang ka rin piyesta. Lalambat yung binyag. Ulin dakal na rin bibinyagan. Lalambat yung binyag, ulin ding lagyo da rin nga anak. Murahan din dyan. Itang kailangan de pang nanilagyo. Kulit yung cheng-chung nga. May itang, karakalpitay tayo kay ba't, nga ako, ulitan Potang mali ka pa bigkas. Correct na. Correct na ka pa, bala mo, lupa ka pang mono.
Kaya lalambat. Kaya sabi ko parati, potang, kasi ba medyo may improve na ngayon eh. Ding anak yung tao la rin, anak no ni nga pong ginuren, layaso. Yung palag yung aso rin anak yun. Kaya lagyo da ng aso niyan, ding lagyo da rin aso. Aliyan, dakal, aliwaliwala lagyo. Kung yung natatandanan eh. Kaya ba't ning kay, detang balong makanya niya pa nga pronounce, potang kay, aliya pala makanta. Yung sabihan tayo, abasa miya po king makanya na king libro. Wala mo, tutong mama, sala libro yan, mag-Facebook la kanya. O kaya, hindi aking Bible. Nag-IP combine Wow. do retang lagyo. Yan makanta na mga Combine for. dala. Pero ining bayong lagyo. Mo kalupa dati, talagang pangalendaryo doon ring deng lagyo. Kalupa mo yung, o kaya, karing lagyo da ring Santo. Santo. Kay bato, kaya lagyo na ning birhen, makanyan. O di kayo kalagyo santo. Pitapin eh. Actually, kitnang kima ko. Kinangan me. Wow. Kaliwan yung- Ito tulad yan, kaya bala yung lagyo ko, yung ramil. Ramil. Kaya bata ko kaya, kitnang kima ko, ramil ko lagyo nga ako. Kaya kung na may daddy mo nga, kanyang kitnang kay daddy ko, kung na may mamo nga, pasa-pasad ako. O, ito, makanita yan. Pero yung tutumburi ko lagyo, Ano? kay uling arkengan eh. Arkengan. Na? Kasi yung lagyo nga. Dapat santo. Uling lupa kong anghel, Rafael. Ah, ito yung buri mo. Buri kong lagyo, Rafael. Wala ko Rihanna. Na? Rihanna. Ria. Bakit yung Julia Warita? Ikaya, Father, Kimbinyag, would you suggest na dapat, ding lagyo, ding number of ninong, Ali kasi rin mo muna kitang lagyo. Patya kasi pepalagyo meking santo, tambing-tambing mo muna yung maging patron saint mo itang kalagyo mong santo. Kakadwa atin nakantambing modelo, uling ding santo tamo, mayap lang tao. Nalaman siguro pengarin na buridan dagol mayap yung karelang anak. So nung intutukyan mo, banalya, mapangadiya, malugudya, nung atin nakantok yan, kumbaga ilang role model mo rin kalagyo mong santo. Waring, ba kaya palagyo kaya lagyo nga ito, kaya lagyo may anak mo mga yan. Uling mo iting paing tungulan ng buri mo. Mga tayong Paing tungulan na. May nga rin mo, ding aliwa, pelagyo dalang kay, kalagyo da rin presidente. O kalupa mong lagyo da rin ni Clinton, makanyan, George Bush, Abraham Lincoln, pelagyo da lang. Naburida mo, maging presidente ng anak da. Kung yan yung may raguling anak, maging presidente yapin. Presidente ng todo. Todo. So kumbaga, yan detang kalagyo mo, bala mo ilang pinaka-role model. Irapison. Son of Raphael ya kasi. Son of Raphael. Son of Rafi. Tatang ko kasi Raphael ya. So the son, di ba? Jason, son of Jay. Rafi son, Kaya son pala- of Rafi. Pero ikaw, Joselito, Oh. pwede nga pang mangutangke Sige, ka. sige na. Joselito. Oh. Doon ka rin, Jose, huling malating Jose, Small Jose. Ngeni, kanita-kita ko na yata kay ka, bakit tok ka palayo? Joselito. To. Manta. Amanta, alibala ko, kaya tok, may ka-talk show ka. Kaya Kalupa na ninin eh. Oo, kalupa. Alibala mo ito. Yung paintungulan. Yung paintungulan. May fulfill din kaya ka Wow, fulfillment. Bala mo Louie, manghirang. Wow. Jello, manghirang. Hinirang, Ikaw yung hinirang ng Panginoon. Isang pari. Hinirang. Isang pari. Nakita kita? Isang pari. Paring Pilipino. Paring Pilipino. tinawag Hinirang ng ka Diyos. ng Panginoon. One, At ilang sense, di ba, dilagyo, dapat nung nanong buri mo, paintungulan ng anak. Yeah. Kaya niya makayong-yung. So these are the sacraments, na. Sakramento. Yung mabibiyeta mo ka ng sakramento, these are the signs given by Jesus. Banta, agyang alayo, Awa. aranasan tayo. Awa. Pero aside from sacrament, siyempre, ating nga yung special skill. Father Rapison po, nung tsukog yung gulot, o yan po yung gawa na. Ika rin ginawa kayong table ay na. Ay, luwan. Dis nang kunya ini. Dis nang Ali, lungatin tapong Father Farmer, yung Father Farmer. Father Aris. Aris. Aris Exorcist. O, putin tang Father TikTok.
Pero tinta mong father, carpenter. Special skill dito. Sabihan mo, depende, may sarili mo. Woodworker. Woodworker. Oh, correction na Woodworker. Excuse me. Uling mo. Nanong yung special skill mo, father? Nanong carpenter, carpentry. In carpentry kasi pamang bale. Usually pamang bale na ako manggagawang bale. So ret ang kakabit mo kilog na ning bale or ret ang obra na ning woodworking. So ate mo ran furniture, woodworking. Pero nung ate mo gagawa kang kisami makanyan, usually lang ring carpenter house and the carpenter deta. Ret ang king bale. Ikang ginawa kaya ni kanyan. Ay liwa. Nanong usually gagawan mo, father? Iyan, ante mo rin, makanyan. Simple-simple mo naman, inawayak pa naman talaga biyasa. Uling pandemya mo. Niya pandemic mo discover ita. Kanta ko mo, menigaral. Actually, manigaral ka kasi. Bibilyanan sapatos. Bibilyanan sapatos. Pido ka ng TV. Ratang actually, ring furniture ko kanya king kwarto ko. Kwarto? Marakal karela. Gagawang ko. Tumaring cabinet ko, king kwarto. Ito. Yung study table ko. Ratang side table ko. Yung pido ka ng TV. O reta. Apa yung itang dresser ko. Ito gawa ko niya. Itang bed mo, di ba yun naman eh. Gagawa ko pa mo ning lapang oras. Ang yan, may tamad ko kasi yan. May naliwa ko buring yan eh. Alin kasi, i-father kasi, abagit na pintang, niya kanong anak niya, mambisa magpari, burina, architect, engineer. Engineer. Nung level mo itang high school annual me, yearbook, yan naman makasulat ka rin, bisa ako magpari, bisa ako maging engineer kanta. Ito. Talagang may kang isukad na, father. Makasukad nga na. Huwag makasukad siya paningin. Makasukad siya. Halimbawa, tingkem puntalan na. Sige, makanano yun, father. Mga kananita. Kay, tsuna ko mo kilugar, iya papuntaya pa. Kay mouse siya. Nukurin na. Tsuna ko. Nukurin na kauri nga ako. Kaya makanyan. Malapit na ka mo. Basta mag-turn right ka, patangkay, malapit niya kanita nga ako. Koros ko itong kanto nga na pila niya pang meters. May ligas sukad. Wala mo makasukad nga. Kaya pila niyang bale, pila namong bale. Pero considering artist siya naman po yung Rapison kasi biyasa yung lettering, painting, pero bala ko niyang mag-paint ka, abstract. Alaman sukad yung abstract. Ka may abstract. Pwede naman, pwedeng abstract o pwedeng ali. Pero talagang hindi ka kaya na yung hobby mo talaga. At least agagamit yung pangapari na. Craftsman, mo na nga sanda. Woodworking yan. Woodworking. Ano yung bayo-bayo pa mo eh? Pilang pa mo niya mong pandemya, kanta ko mo. Huling alam mong gagawang niyang pandemya. May nalbang YouTube, kaya ba't may nyaling gamit, kaya ba't ito. Balak mo, idol, may St. Joseph. Yung patron saint ko yung St. Joseph. May binyag ko kasi, piyesta ng San Jose. Ito. Tatanggap kang gaya, order. Kaya. Alaping, Project. may tuk ng tinyan yan, may tuk ng yan, may tuk ng nangyayang malambat na. Kasi po tamunta ka uli lang. Hindi man sabi ang carpenter eh. Oo. Builder. Ingawas na kaya. Builder. Sabi na ka na ako detang scholar ingawas ka na. Detang scholar is more than a carpenter. He is a builder na. Kasi yan, woodworks. buong bali. Pero symbolically, Tsaka bato-bato, di ba? ang po symbolically, Yeah, builder. yapintang talagang yung ginawang bali. So, builder nga. Builder yun talaga. Ika, builder ka, di ba? Bodybuilder. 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 Feeling ko yung tamayari para basta. So, ika, father, nalapang kang kay. Again? Woodworking. Woodworking. Bala mo, carpenter. Ika, Una may pay yapon jello kasi mas talented la ka ako rin at mga tuloy na po kasi din talaga tatalwiya yung pinaka-finale. Ika, father, nanong Skills, special skills? Magkaya rin yan. Yung maging guy. Invisible. Painter ka naman? Painter. Kanita. Unang, ngayon malambat na ako ngayon mag-paint eh. Nang kayo manaliwa, lilipas mo rin tanggay mo na. Wala mo ita sinabi na. Season. Ano siguro tawali ko pang mag-paint. 2000. Tsuk pa New Zealand kante. 2014. Father, New Zealand. Malambat Okay. na. Kaya kami kay milk ka rin. May gatas kaing milk. baka. Subukan ko. Kasi, dakal kasi ka rin magobrang ang King Farm, Filipino. So, dahil nga kilalang Filipino, kahit kita ka bata, experience mo itang mga nano. Pero timoging New Zealand, kang maging kahiligan ka rin kasi considering nga lalo rin kaluguran mo New Zealand, ikan dili.
Alam nga develop a skill o kaya hobby ka rin. Walang develop ka yan. Mag-paint ko rin ka rin, pampalipas ka oras, mga yan. Bala ko kaya, actor. Kasi, Awa. yan, actor yan. Magyasa yung makyapos. Na. Makyapos ka rin boses da rin aliwa mo. At ilang ako sa kante, potang biyasa makyapos. Potaga na kake. Yan. Theater is reflection. Paano lako mo? Di ba lang magyapusan? Father G. Bascon. Ay, Baskan? Ay, manyawan yung pamaman. Ay, tuwak mo na. Takmang yapin yan, ha, nakanta. Ay, bawal kaya kayan, ha. Ay, ditak mo nga na. Hanggang king itam-dita ka ita. Yabi-yabi mo, may karakal na. Kaluguran din po yung Father G. Bascon. Hino pa, murim-murim pa. Dapat tinabi mo eh. Yapuseto. Yapuseto. Bal na nga po sa Yapuseto. Tapos ito. Uy. May pa oras po kaya katapos ka taga-subaybay Father Tokpital in Cruzada. In Cruzada, don't forget to follow and subscribe. Amang pasalamatan niya po yung Paris Press. Pasalamatan tayo, kura paroko, anak silgi mo. Father Raf. Father Raf. Apura pa siya. Taga Florida yan, Florida. Baka distilo ya kada ko balid sa lugusti sa tayo padarap na ko salamat kay manyaman na kape. Yapos Tim. Talo ba? Mga bilis pa. Baliwan niyo po kapatid. Ang muna na sabihin ng Ebanghelyo tamo. Love one another. May kakalugod kayo. Punta may kakalugod kayo at yung kakatamo nga pong Ginoo. Amen? Amen. Ito yung pabakal na. Ay, babakal ko mo po kaya kayo. Menudo, asado. Iba Ramil ba yung pagkapusan? Ay, halika. Masakit siya. Masakit siya. Oo, masakit siya. At siya, unique lang eh. Oo, masakit siya. Iya, pakiapos. Putang Kasi alayo. ano makiapos. Tsaka putang alayo. Tsaka putang alayo. Putang alayo. Tsaka kasi ngayon kaya pwede pakiapos. Putang alayo. Ala na, Father. Yapungan po. Balo na pakiapos sa Ay, yapungan po. halika. Masakit siya po. Masakit siya. Masakit siya. English siya. Wow. Pero basta mag-English siya. Talk. Dimda mo na mig... Talk? Dimda mo na mig visa. Maka-intimidate siya kasi slang yan. Kaya ting accent na eh. Pero yung kabiyasa magkanta, Ay, magaling niya magkanta yan. mera, Ano yung kaya mo? seminaryo ka, dancer, ka, singer. Seminaryo ko dancer. Ako may kaya. Pakanta-kanta na yung kaya. Unang nga na ako mga ka-level di father, farmer, mga yan. Then mga galing na rin. Oh, and finally, Ayan, magaling yan. di mo yan pagkabusa mo. Alam mo. Oy, Father, ano yung special skill mo? Na yung special skill ko. Ay, Baka na po balik. Ali, special skill na. Mana naman yung Bongavilla. Dapat ikaw yung ecology pala. Wapin. Nanggawa ng ibang gabi. Bougainvillea. Na? Kaya. Yung patio na kasi ni Ano kasing green thumb gana kanta na. Itang potang diyang nanong tanam dangara tutubo. Makanya niya. Magaling niya king gardening. Uliwa naman ako yung mananamon. Na. Ali, tsaka builder rin eh. Ako, kaya bigay-bigay rin eh. Imagine, pagawa ng malagong isang ban na ning La Consolasyon. Talagang potang akakikim isang ban na ito. Aga ka nakakaya kasi... Ano galing builder yan? Hanggang ngayon eh. Tsaka Karakal na. bodybuilder yan rin. Bodybuilder ka rin, Father. Builder. Beka ta kanto. Wow. Yeah. Ali, at di mo itanyang pepagawa may pisamban, ikaw yung ginules? Anyang king Ay, consolation? Ikay architect Menchi Manalo. Biyasa yung itang architect yatang king sa Pampanga kaya, yatang ang asosasyon na rin arkitekto. Yatang president. Kitang nakana ko nung naning Burico. Sabi ko, potasi nga kahit kitang chapel king San Vicente Bacolor. Burico makanini nga ako. Ang pocket aking Guadalupe, Makati. So, barok ka na kay ba't iminalin, may asayin ko minalin. Tagang akit mo na maning kain na ning minalin. So, ito yung kinain na. O ito yung dinisign ko. Makantaya mo yung sinabi ko kayo. Kaya ba't potang mag-drawing yan, potang ipag-discuss kami, tuturo na ka, may biyasa ko mo kayo, mga yan. So, kanitang anak ko, may ko rin king mga yan, king architecture, bisa ko rin maging engineer or
architect. Detang di ba niyang Lego kanta? Detang Lego. So ita gagawa ka mong balikan. So ita main kay mo, anita ya mo yung may develop itang ako naman nasabing talent ito. Rich kid yan talaga, Father. Katamo, kingabon niya yan, Lego. Oo niya, pinay. Lego. Amo gabon mo yung Ah, tama, Lego. Niya ka Lego. nakatamo na. Ali pakarapan niya mo. Anak niya po si Mayor yun. Big Yung guy. father mo dati ang Mayor. Florida siya. Mike, Father. Florida. 1971 hanggang 86. Kay Bad, may kapag-comeback yung 92 hanggang 2001. Yan ang pinakamalambad ni Mayor ng Florida na. Almost 24 years. Mark. Nung migpari, politician niya. Politiko. Wow. Ating kang puso king politics. Tam politics kanita. Aliway tang yeni. Ito na po sabihin ta kasi alaway sa Alaway ang sigurado. kahit. Pero ang pansinan ko, deta kasi papagawa ng among gakipisan ba ng yeni. Ding term da rin nga na kina aesthetics. O tangakit mo ding gawa na, ditang at certain beauty, madalas old. What is about old? Buri mo ito. Kasi yung luma, potang lumaya talaga. Kalalam ng padre. Ano ito to? Lawen mo yung bayo. Lawen mo yung bayo. Yung bayo, potang may luma niya. Malam mo, ay, halatang luma niya. Kalupa mo rin kaluguran kong Luma. detang ating baling mga santing bayo, detang modern. After 5 years, ito mong balian ng koya ko. 15 years ago or 18 years ago, tagang pagmulalan ding balena. Yeli, luman eh. O ano mo kalupay tang baling luma, hanggang yeni, pagmulalan din. Hanggang kaya datang yung panahon. Ito yung kay ko, kaya mas buri ko rin ang makanitang luma. At ilang touch ng pangaluma na yan. Oo. Eh, ba't tang kasi, aliwa mo itang appreciate me ngeni. Nung i-appreciate me, magbala mo, magbalik ka. Appreciate me noon, ngayon, magpakailanman. Kanita, Talaga niyang skillya mo na. Wow. Ay kasi, very proud tamo kayo niyang isang kasimita ko, La Consolacion. Sabi ko, saan tingnan po yung pisang banyo? May pagawa niya po nga pong Ramila daw. Aliwaya. Aliwaya. Apong tok, onong munta ka pa kambang ini. Mas ang tingin Nanangat kambang yung kamba. Mas ang tingin, mas Ay, ang mo tingin. na yung kilala siguro yun. Ali, Itang parisyon na yaring parisyon na wo, yung kumbento na. Ay, ene Deta pambong gabilyan. Ene naman ang San Parish Hall. Nanyo sa Pavilion. Pavilion. Kanta pa mo, akit mo na eh. Dito ang Bongga Villa ng house sa akin, Bongga Villa. Bonggi Villa. Bongga. Bongga. Bonggang Villa. O, nangit. Ali ko na, di ba? Talaga. Mata nang itaw daw. Wow. So, ati mo yan kayo, chuta kitang middle na. Nano pang buri yung ayat shifting kayong pangapari. Anti mo yan we are about to have a new parish. Ati kayong special paninap. Dapat mag-magnify tamo po, miras kaya ka tamo. May nga paisip lang po kasi balo ko na mamamili rin. Wala yung commercial break yun, eh. Ala yun, dire-diretso yan. Dire-diretso yan. Ika, Father. Oiga pa, Nanong paninap mo? Ini may karakal niyang parokya kasi yun. Mga santing nga parokya ni Father, Minahalin, Santa Ana. Santana, Santana. Santa Ana, chosen Oo, ayun. may anak ni Diyos. Oh. Samba. Nano pang buri mo? Kako? Wow. Kay Brico Mount Carmel Parish. No kanya ta? King Keka. Pulong masla, o pulong masla. Pulong masle. Buri malawak na, malawak na. Maluwalas siya, maluwalas. Maluwalas. Ali Mita. Bakit naman? Brico ikang palitang ko eh. Bakit? Kasi very organizing. Wow. Tamputan datang kaking kumbento na, okay kang pisamban. One, eh. Talagang may amaze ka. Ne? Ali, no joke na. Ali, mag-joke. Totoo, ikami abeta na king bikarit kanto. San Pablo. Oo, potang akit kayo talagang organize yan. Actually, pamit-bit kayo pamaleta ini, wali makabagal. Halika nita mo ita. Yan mong Dakalya kain na, dakalya stasyon na. Dakalya stasyon. Alita ka nakamanahabalo kayo kasi Oo, anong ita mo? makwentuya Kita mo. kung Oo. madrama ya bini Totoo. kapatid ta kayo ni ne. Oo. Wow. Madrama At saka laglagan na rin eh. Siyempre po kaluguran me,
nakakalaba balo kayang po. Pati siya kaluguran niya, kaluguran na ka. Niya mo. Oh. Nung ka rin parokya mo, Mount Carmel, totoo. Uy, balo, wala pa namang announcement. Ay, ang mamili. Pero nung papamili ng dakupin ka, Mount Carmel. Oy ka, Father. Ali, at least itang buriyo pang malyari mo. Not specific mong parokya. Siyempre, Programs mo, Oo. programa. timuha ako, bisa ako banda balibago kasi I want to change the world. Datang sulu ka rin, aliman. Ating pamburi, buri nga Ali ako po tabalara totoo. Pero totoong bagya. Mount Carmel. Ali, totoong bagya. Aling buri ko kay, itang malbat minang puporma kanta kitang Catholic Faith Defenders. I think Ako kay nakikayo ko na kanya pangarapin niya. No. Iting talagang buri kong Information. Karining kana kong Faith formation. passion. Passion. King Kai. Dapat na din yung programa ni King 91.9 Oo, Bright. kasi Pamela, uling pinakarayo ko, kaya kay King Kai. 1 year na dapat kanyan. In-announce na niya dati. Oh. Ay, na-announce na rin dati na programa. This coming Ako October. ali kasi may nga problema ko. Bala ko si Rene nga duwa rin. Kaya peki kalugurang ko rin nga duwa. Ilang maging kayabe kung makanyan. Uning, ang galaki at ang tangwanan da kang maki. Kaya rin bong linibring kape. Pekanan mula. Kaya rin. Ba't paulit-ulit mo sabihan? Pota mong, Ano na yung susupanda ka magplano? wah, tuturo ko pang magkay. Dinayin ko pang, actually making balam disipulo ko rin May ka kailaring king apologetics O na niyang mag-radio program na tala. Wala pa yabe. Kaya ba't ngayon, makyabe ko kareng exorcist. Karakal mo na kasi buri eh. Ali, Bala- kasi baka tayo pe, Baka di kareng pangarap exorcist ni. po, kareng faith, king May apologetics. tatayid doon may tatayid. Itatayid lang. So, lupang bala mo naman, siguro mas masaleseno mareta kaysa ka rin nga duwa. Datang patang tingwanan da, katutuanan da pa. Totoo na yan, medyo busy kami mo talaga. Siguro itong medyo after na ning reshuffle, apong itang distance mo rin, itong kahit factory ta. Siguro iting metong kung Catholic Faith Defenders. Defenders. Ako kaya din na king chapter yan, kay Pampanga. Leila rin kaya BMI, di Brother Rafi. Oning kaila naman din, magobrala. Igang spiritual director da. Sabi daw. Oh. Catholic Faith Defender. CFD. Pero na kayong makipati. O itang apologetic. Yapin ito. May Uting kay, uting parala. Oo. Uting method na apologetics. O apologetic ilag you apologize, makanta. Tabalo, dis na kunya yan. Bala mo you defend the church. Thank you. Itang paralan na Itang mas sasabihan naiintindihan no, ng tao. ingkay, itang katotohanan. Aliwari kanita pa naman early church at tinaret ang Christian apologists. Itang defending in doctrine against detang heretics, kareng heresies. So, kanya niya may kumpisita ng Kitang apologists. early kay Christian era. Niya, Ben. Saint Paul, Saint John, ting letters da. Dakal ng apologetic kay rin. Detang epistles da. At ino ka rin deta. So kakayin mo na lari at tibig. O iting special skill na nga mo, charism and passion. Karakaldagan. Kaya isusunod po, yan. Iga mo nga ano pang visualize mo kay sarili mo. Kerking parokyang pupuntalan na. Poging kang pangapari pa. Ali, siyempre, isundo mo itang makakayap, makasalese, makasanting king parokya. At saka panuwalan ko naman, bawat parokya, marakal naman good practices. Kaya ba't nung ating masanting practice kaya itong parokya, i-apply niya kayo ng parokya nga pupuntalan. So, yung pangarapan, siyempre, itang lakas maging malugod, yung balang metong. Itang lakas na may palapit, mabiyasa lang mag-share, lalong-lalo na rin parokya na siguro. Yang kung kita mo ring aspetong faith formation siguro. O iting sigurong medyo magkulang tamo. Kasi ilawen mo, in catechesis tamo, gamo ka rin ang may kumpil, mag first communion. After that, nang follow-up. Itang adult catechesis na. Na ikit ko niya nga chuko king overseas, New Zealand. New Zealand.
itang importansya na nitang faith formation. Kasi niya nga ko ka rin, may involved ko ketang RCIA. Deta kayo naman detang mag-convert into Catholicism. So atin lang program, pabanwa, after that, mabinyag la, o kaya nung Kristiyano nila, ma-receive la into full communion. Pero depende king sitwasyon da rin, at imuring mag-extend da 2 years, 3 years, depende king sitwasyon da. So itang importansya na nitang faith formation. Kasi nagay, diyan naman nita mo, tayo naman nga bahalo naman, di ba? Tungkol king kasalpantayanan, kasalukuyan tamong makabalo mo naman, pamurin king kasalpantayanan. What more nung denig katamong laiko. So importante itang faith formation. Tangay tinsan da ba nung naning gagawan tamo. Tang mas masala malino karela. Lalo naging social media ngayon, itang agyang we try to avoid ding camera tamo, ding kakatamong live, pero hindi na yung bayon. Dapat in church sasabeya, ban kanita, ako atara lubding anak. Lalo din kayo naman. Kumbaga, yan yung yato din. O yung katutwa na ngayon. Siguro, might as well make the most out of that guy. Itang in technology. Evangelization. At yung minsan karanasan, itang mouse siya. Siyempre, wala oras king abroad. Itang, pwede pong mangumpisala. Siyempre, yung muna, mangumpisala yun. Kaya ba't itang live, itang makaasa sabi na video call. Pero, kaya rin na akong pagsabihan, kaya ba sinabi na yung kondisyon na, sabi ko, yung muna, pwede ba yun ako, pero, ita na yung panahon tamo yun, Yapi na ita, kaya, the more na dapat kalupalis sinabi na itang defender, apologetic, ikitang formation, banta, sabi namin ng dinamong, mas lalo lang maging mayat ng tao, kung generous, hindi kailangan niya. Kaya, bilib na bilib po kayo, fathers, bilang katato ng question kayo. At mo niyang growing up years yun, ninulit ang paring talagang hanggang yun malamin na idolize yun. Lalo na kayong tao Florida, kasi magtaka ko, alas misisingidad kayo Yung tao Florida ka, religious data rin paring ang tanay. Nakong karakalen, di mo din batch na riyan mo, halos sabi-sabi na, di akong pep, sabi-sabi na. Ikaw yung batch yun. Alang idol pare. Ikay, itang taga Santana, yapong tok, bital po. Alin makanya. Minuna ka pang bibait ka na ako mga mong idol. Uy, minuna ka maging pari ka ako Idol tayo na, idol tayo. Laglagan Idol talk, idol talk. Ali, yako po tin trivia. Di ba yung father na, ninong Catholic kaya kayo? Mamo o itatang daddy mo? Father ko, Catholic. Catholic ka, ba't mami mo? Protestante. Oo, lenye po. Pero, Dati na. Bayo laki na sal, pero may pakasal lang Catholic. ba't may ginyabang pari? Niyang anak ka ninong lalawin mong pari, father? Meron enak man kasi meragul mo rin na Florida. Meragul cooking Lubao. Karon may gumpisay nga kanakong bukasyon. So, impari ni kanta, yung tinanggap ka kanakong night siya pong Cholakap. So, siyempre may itong yakaring laluwen mo rin na pari yapong Cholakap. Siyempre, uling anya malati kayang kura paroko mo. Maragula influensya king kakang pamagpari. Lalo rin ta kasing barangay mi kanta, lulubog ya lulubog. Ito, siyempre po ta magmisan dyan at tindanong, maragula bagay ka. Huwag po ang sa Bending Holy Rosary Academy, lagi mababanggit lagyo. May kahal ka rin. Walking holy ko may Oo. Alumnus na po yung Holy Rosary. Papromote ka lang po yung Holy Rosary. Hoy, Father. Yan ko kasi midnights ko po kanita, kay niya mag-nights ko yung parish priest kanita, ya pong Jack Lennon, mga ngobye, may parish priest siya rin sa Santa Ana. Kaya pong Jack, kaya ko kalinguan nitang itsura na niya kalimado ya mo. Itang bala mo, itang ebyasang mimwa, itang bala mo kanya datang iya pong Jack na, itang simple ya mo. Itang bala mo. Maraming salita yapon Jack. Yeah. Ating ko pong paninap. Sana matupad na. Mga yung sigaya pong Jack. Okay, but ito, niya bang daragol na elementary hanggang high school, apong Mark.
Niyang midnights ko Anita, tuki-tuki ko ang nga pong Mark King Santa Clara, King Betis, Magnisaya. Kay as nakaranon kanita, may gising kong maranon, balang biyernes ito ya. Kay tuki, munta ko eskwela, kay tingko nga ba kanita, aliwa pang nights, masipag yan tutuki kanita, Santa Clara. As nakaranon, ito itang sipaga ng apong Mark mo rin, itang asaksyon kong pong ikit. Kay ba't nang ay magising nga maranon yan, akit may itang magrosaryo, duduro siya king campus. King Saap. King, sa Hindi, basta- yang kami gaya pa, SAA. SAA. Yang sa- Eh, ba't gawa din sa app? Naburing nga mong rapison to, nagawa din Ali kasi mas kayo sa kasi kanto yan, mas familiar rin niya si Tinyang kwento ito ng makabayas. Ay ta. O rin din ang kumbaga niyang manatiko, akamulatan kong kay niyang mag-serve ko, apari. But syempre, king kailambatan, huling linob seminaryo, ang maging formator seminaryo. Iya mong Ramil, bala ko yapong mani. Iya pong mani kasi, akaya ba niya yan yung magdikon ko. Iya pong mani Santa Maria po. Mani Santa Maria. So, iting time, do maragulya talaga influensya ka ko yapong mani. Uling ka rin kami dikon, kay ba't migpari, maging bikar na ako. Kay ba't, may puto titang relationship mi na maging bala mga matuaming kapatid, tatang makanyan. So ito yung meto nga, maragulyaran influensya. Pero mo king time niya, kaya edop time niya. Okay da. Pero kitang kanyang anak ka, meto nga maragulya influensya king Don Bosco. Kasi ganyan king Don Bosco. Kalupad di yapong J. Basco, then di yapong Ivan. Siguro para-pareho kami rin na ulin din pari Don Bosco, makialong lakaring anak, metong kung ikit kanita, niyang tang sipa, magsipa. Makasutanay tang metong pari, makapagsipa ya karing anak. So sabi ko, isa na aldo, potang pari ko gawang ko ini nga ako. Uning may kapagpari kupin. Uning ekwagawa itang makasutan akong magsipa. Kasi ang biyasang sipa. Gana mo king mato. So ito, Don Bosco kay Badeng Paris Brisbane, apong ipi. Iya pong ipi, apong Pangilinan. Pangilinan. So ito yung maging kay Pati Apo Lennon, margulyarin influensya ka kay Apo Lennon. Uling ang time ng Apo Lennon, king kung youth kanito. Na after ko intern ko king SK, king wana akong youth, na king politika, king gobyerno, noon king parish na. So, tuloy-tuloy na kanita. Well, Benita na yan. Kakaibay tagayamong na mo muna Lego, Don Bosco. Pero pagtakan ko, dapat mayor na pero king pari. King pari. Milalaban kay kaitan niyang anak ka. Siyempre, tatang mo, lagi ang 40 tao, sasaw. Ba't biglang-bigla, pisamban na. Oo. Nano nang kingwa mong kurso kang college? Paul Sai. Muna Paul Sai. Paul Sai, wala mo naman. Pero yung kay kasi kanta, kabalpin na may hokim pa. May balik pa ya. Ali kay, siguro, marabula ini, seryoso. Marabula influence itang Don Bosco. Sabihan ko, Don Bosco nga ako man. Pari ka rin matabula influensya. Kaya ba't mag-serve ka ring nights, ang apong ipikan to, kaya ba't kangapulian nun, king youth. Ang pungan niyang ma-ordain la ring. Yang yapong tans. Ha? Yang yapong tans, di ba? Kay ba't na nga pong ipi, yapong tans pa. Kanta nga apong tans kasi kanita, karing kumako king nights. Mabarkada ko king basketball, pagliga kami. So yan na masyadong kaya kanta ka nga apong tans. Do, sisimba. Kakayang ko yung pamanyimba, pamagrosaryo. Kay ba't... Itang ordinasyon na mo. Itang ordination, anyang ma-ordain la rin Florida. Di yapong pepam po, yapong Arnie. Kaya ba't mag-Thanksgiving la Florida rin? Kaya ba't yung kay... Ata medyo... Ito nga kakalingon mo rin.
talagang makatitig ko karela na sabi ko, someday ako makapagpari kong dayosisa na. Okay, but yung King Don Bosco kanta, mag-Thanksgiving ni Yapong Bugi, Reyes. Kasi ganito, kanyang grade school, actually grade school pa may start na yung vocation ko eh. Bisa ako mag-Don Bosco Junior 8. Mukaberbreda acting dot. King Junior 8. High school. Okay, but mula kanta sabi ko, hindi na ako bisang religious ha. Pag kaya akit kay Yapong Bugi, magdayosisan ko ako. So, ito, may tupad naman. Kaya bata niyang SK ko, ayan, ganyang SK ko. Eh, kasi breaking politics, bala mo manusig ko mo. Kaya gambis, kana ako na eh. Balam, manusig ka rin tao, sabihan na mo, serbisyo. Pero atin, dakalitan time na na rin, itang mga compromising prinsipyo ba? So, balami ako natitake kita. Okay, but yung daddy ko, ako naman sabihan kaya 100% yung honest or kaya. Balo ko rin natin laring kaya naman din. Kuning balami ako, agwita ako. Hanggang kitang balami pagal ko. Minsan, munta kami king Divine Mercy. Walang blessing na ning pisamban o datanging bayong pari or anniversary kanto. Yapong Ariel, karing kiyakan. Yapong Ariel, madagulyari influensya ka ako. Kaya tang mayap ng side. Makananya pa Yapong Ariel. Na? Makananya pa. Ayun, you know? Ali, Yapong Ariel, kay but Yapong Ariel kanta niya mag-youth ko. Balang barkada ke. Pituki-tuki na ako, talulwal kami. Kay but Kutang muli kanda ba? Potamulya Kandaba, Potalamiya po Laura. Mga na. Sige na. Kaya ko pin. Potalagyan na ako Apo Laura. Oreta. Ano yun? Yung mula kanta, igit ko nga po nga real. Doon sabi yun naman, itang malang, relax yung makanyan. Igit itang, siyempre niya kahit mo retang mo model mong pari, masakit yata maging pari, makanyan. Kasi Kyla rin. Yan ka nga po nga real. Pwede naman pala. Tang nga makanta ka, rigid kaya kaya mo. Simple mong pangaparin na bala mo ordinary yan. But pwede naman pala. So, I think may itong akay ko, api ko ng gunam ko. Kaya piyabi-abi mo rin. Yapi nito. Wapen eh. Kaya, mumuna, igit ko itang maragulang bagiring eskwela. Teo Don Bosco, Saab, Holy Rosary. Kaya maya pa oras mo rin ikatang formators ka rin eskwela. The same time din pari. Ito ning pitu-kitu kita laring nights. Maragul palang bagay karela. Walang tatatak karela. Kaya pinyamong, niya kalimun niya pong Joe, Lakap. Po Yapong Len. Yapong Len, Yapong Mark. Yapong Manny, Ariel, din Don Bosco. Kaya dakal salamat ka rin yung paring minubong kikatam. Ita mo mamalayan ti mo ikatam pari. Pero nang-miss ng balata mo, huling continuous yung dieta mo, nang kayo maging ordinaryo na, pero ka rin tao palali. Kaya, titinda kayo Maya Poras, congratulate na kayo, hindi kayong gagawang ka rin parokyayo, yung Archdiocese, kaya, pakaloy-loy ng Father. Kaya, bilang panauli, walang maranap na po din namin, pari. Wala ko taulin eh. Tanga mo. Wala ko nandun taulin eh. Alirita. O sige. Final message ka rin nga betang pari. Kapasalamatan ka rin nga betang pari. Muna na ka. Huwag kasi lalo na ka rin senior priest mo. I-idolize talakan din. Ako, bilib na bilib ko ka rin kaya katama ka tong pari. Lalo na ka rin, yan eh, di apong Ray Dagul, then, idol ko rin, di apong Ted Valencia, di apong Sol, then, ikayo, Father. Kapasalamatan po, karing katampo. Ali, siyempre na, kapasalamatan, kasi minunala kay katamo rin. Then, nagkakatang senior, at we just build on karetang legacy da, ang popo karetang kaya kayo pong maging programa, kaya kayong kasuiwan, kayong ministry, kayong pangapari, kaya ni King Archdiocese. So, kumbaga, kami susundumi mo at salamat po kayong katamong pamikakapatid
at pamiyabi-yabi king Pampanga clergy. Father Rob. Salamat mo naman pong marakal, kareng kapatid na kaparian, lakas na puret ang minuna. Bulimping kalupaning abanggit ko nandin, ang mga santing ehemplo, yung susundo. So, nung yung mga kakita, ay kaya lang apusan. So, kareta po mga santing programa, itang pamagsakripisyo, king Archdiocese, dakal pong dakala salamat. Ayan mo. Pasalamat ko nga puntok yung bigyan ng t-shirt ka na ako. Nanding ka pa na. Yan. Oo. Paring Kapampangan, Nana. Awa, yan. The best clergy. Pasalamat tamong, maragul dili ako, pasalamat ko ang apseto. Ang apseto itang kayang suporta ka na kanyang seminarista. Itang ika na ang ating problema nung kapapagpare, itang talagang tutulak na nakamo. So, may itong apseto. Karang dating kura paroko king Florida Blanca, dengan Dakal Karela, may Atena. At pasalamat ka rin pari na parati mong kayabe. Yan malungkot ang alaka, pisabiyanda ka. Karing kayabe may kembikari ka, Apong Mark. Yan. Maramula sa kaya kami ngayon ni Apong Mark. Yang bubuklod kaya kami. Kaya bating makatuwang pari na asabi mo na ating kang pipagsandalang karel. Diba ding parating kaya-kayabe mo, ilang marawulya support ito. Ding ilan rin pamilya mo ngayon. O reta rin marawul kong kapasalamatan. And then of course, kangapon to, kimpa mag-invite na kaya kami kayo. Ano po king Sipaga na, king Sipaga na. Aliya, totoo na kami na ba mangutang pa ako? O tagawan mo pa ini. Mayari na, Ana. 1 minute na kanya, no? Oo. Okay. Aliya, bilip ta ako. Oo, bilip na. Itambala mo yung papagal. Oo. Ali po, mag-enjoy ka kayong gagawan. Oo, mag-enjoy. Siguro talaga niya mong. Ika naman, na mong message mo ka rin kaya. Ikaw mo naman mo yung message mo kaya kami nga. Okay, Sige, sige. Kaya kayo. Sige, kaya kami pa, kaya ano pa. O muna ka Kaya kayo. kapurap. Ay, kaya kayo naman buo. Okay. O, sige. Kaya kayo. Uy, bilis-bilisan nyo, 9 p.m. na kanyan. Wow, 9 p.m. na kanya. At dakal salamat kaya kayo. Kasi, na kayo rin nakakagitutuwa eh. Kaya ma-inspire ko kaya kayo. Itang kaya kayong gagawan, balami kayo papagal. Kaya kayo tutuwa. Kasi, dumanan kayo ngikit dati, makayang kayo pamurin, sure. Sobrang sabihan, you are enjoying. You are happy priest. Kaya, happy na rin kaya kayong parisyon. Ali, kapilang tapa kasi migit eh. Wape. Kaya happy ko kaya kayo eh. Bilang pong katatol yan, one time panari po, at ikaw pong gitnang kareng katamong senior priest, sabi ko, mo kung kayo po bisang payasayin ganyan. Ay sabi na ka na ako, ayun ako bisang tanggap, kasi matuwa na. Ay mo, kali kayo pa po ako. Bigla akong ma-realize na agyan din pari tam tutuwala. Pero napubisabyang matwala, alanalo. Kaya, din kami po, produktuyo kami yung po. Kaya dakal-dakal salamat po ka rin kakatamong senior priest. Dahil ang alawa mag-retire na la, you will always be part ng kaming pangapari. Kaya, pota kasi tutuwa, bala mo, siguro yung balog yung kultura tamo, yung Pilipino kultura tayo nitang, walang pa siya matuwa ka, nakulag, matuwa kami lilele ka. Pero, kaya kami po, kimpuso mi po, you are always part of the clergy. Kaya ikayo po minubog kaya kami, alam tutuwa, king kasuywan. You are forever young kasi po, lagi ka tsuging puso mi. Kaya kilagyo na po ni Kikatamor sa Bispo, Yapundong, Labarias, Kikatamor Radio Station, 91.9 Bright FM, at yung pong Carmelite Media in Nuestra Señora del Carmen, din kaya din pong pari Father Louie, Father Jello, Father Rapison, ay kasingas mo, Father? Yan pala carpenter eh. Woodworker. Woodworker, ang poping kikatamong artista, singer, architect, kimpi, everything in one. The very talented, Father Ali. Tito Boy. Abi mo ni Tito Boy. Tito Boy, bibiyami po kayo, ay, pong Catholic Defender, apologetic. Bibiyami po kayo yung magrasyang bengi.
with zest, with Mary, our mother, by our side. In God's will, we rest. 75 years of courageous witnessing. 75 years of tenacious rising, full of grace in your heart and spirit, full of grace. Let the humble rejoice, Lord of pardon and charity. Thank you for these fruitful years, full of Hail our diocese, our family, bind us all. Let us be a source of comfort for one and all. Let us be at home in God's embrace, with Mary, our mother, by our side. In God's will, we find grace. 75 years of courageous witnessing. 75 years of tenacious rising. Full of grace in your heart and spirit. Full of grace, let the humble rejoice. Lord of pardon and charity, thank you for these fruitful years, full of grace in doing our ministry and all that it is to be. We give God our praise, we give God our fiat. 75 years of courageous witnessing. 75 years of tenacious rising. Full of grace in your heart and spirit. Full of grace, let the humble rejoice. Lord of pardon and charity, thank you for these fruitful years, full of grace. These fruitful years, full of grace. 75 years, full of grace. Diocese of San Fernando, full of grace. Feel at home tayo dito.